Tingin mo. Ano yung malo? Grabe, super simple. Ayaw mo pa mukha. Ano dami pa ba? Wait lang. Oh my gosh. Ano ba ito? Baka na to? Bubble wrap na may Carat Bong. Oh my gosh. Dami bubble wrap. Ako masakit kasi. Bubble wrap naman. Oy! May message. From Consmart. Conscart. Thank you for choosing the bubble. May bago na. Hindi pa nakapapalito ko damit yan. Wait lang. Alam ba? Okay, ulit yan. Alam mo may kabala ako. Nakalagay ko sa shoebox. Pero bakit? Pero bakit ano? Bakit ako? Oh, ito na natin ang set mo. Oh. Kita naman yan. Yung legs ko. Kita naman yung legs ko. Oh my gosh. Ay, nakalagay. Deserve mo to. Diba? Thank you for trusting me with your first merchant. Congrats on your graduation. Stay safe and take care. Wait lang. May napak na. Picture sa likod. Ala, Joshi! Hindi, photocard? Hindi. Ano lang siya? Ano to? Print. Ano lang siya? Ano? Basta parang ano lang. Hindi siya yung official photocard. Meron tayong Hashi here. Diba? Diba? Ano? Oh my gosh. Tapos di pa, ano? Grabe ko yun. For JNT? Grabe, ang daming bubble wrap niya ito. Wow! Wait lang! Again! Go! 3. Oh my gosh, ang ganda niya! Wala, bakit ang judgmental niya? Mabisa. Ay, Try! dami na ni! Kailangan nito ng ng application para matry. Ano? Oh my gosh, ang ganda. Ano to? Ay, ang ganda. May ano siya dun. Oh, my God. Ano yan? Ha? 1.8 ko siya nabili. OMG, we're going to put this one. Meron na ako. Oh my gosh, meron na ako lipstick. May Carat Bong na ako. OMG. So happy. 备至我真的最感恩。Wait lang. Hala, ang bulok ko. Okay, Tan. Hindi, ganun. Ano yung masin ko? Ano kaya ganda? Oh my goodness. Pwede pa application eh. Ano ba?